Oh, yan. Doon po sa may likuran nyo. So, ayan. Tapos ayan yung pasukan. Yun. May magkano sa walis? Ay! Oh, yan. Doon po sa may likuran nyo. So, ayan. Tapos ayan yung pasukan. Yun. Hindi ko ina-expect na ganito to kalaki. Sabi mo. Kasi nung una, hindi mo pa nakikita kasi walang sukat-sukat. Akala ko hanggang kalahati lang eh. Akala ko agad dyan lang sa puno. Hindi pala. Nagpasam pala. Tayo tayo mga 3 months. Sana matapos sa bago mag-January. Dami na natin sa kaso ng mata. Oh, yan dati. May focus eh. So dito na tayo magtatayo ng family, no? Kung makikita nyo, napakaganda ng lugar, napakahangin. Ito yung gusto ko dito, kaya ang pinili naming spot ay Bulacan, Cavite, Laguna. Dahil sa ganito. So buti dito kami napunta, wala pa kaming kapitbahay. Tapos yung mga main roads napakalapit. Kung uuwi man ako, wala pang 1 oras, nandun na ako sa bahay sa QC. So hindi pa namin alam pag summer, tsaka kapag magtatagulan. So malalaman pa lang namin. So ayan, ito yung ating first step. Hindi ko ina-expect na malaki yung building. I mean, malapad. Kasi simula dito hanggang dun eh, malapit dun sa bahay. Parang isang dipa lang yata yung layo dun sa bahay eh. So ito yung simula ng poste. Tapos hanggang dito kay kuya. So mga 7 meters. Tapos hanggang dun sa kabila 7 by 13 meters daw eh. Yan. Tapos ayun, isa pa. Tapos matatanggal itong punong ito, sayang. Alam ko bumubunga na yan eh. So ayun. So malaki yung shop. Sabi ko pwede na yung walang plywood lang eh. Pero hindi, mga 10-12 plywood. Pwede kaya dito. Yan. Okay. Tapos matatanggal tong isang puno. Gusto sana namin i-save yung 2 puno eh, pero hindi talaga kaya eh. Kasi dahil pag magpapasok ng mga truck, yan, mga sasakyan, hindi makakaikot. So matatanggal talaga yung puno. Papakita ko sa inyo yung pasukan ng sasakyan. Ginagawa. Basta ako masaya na dito. Yan. Sige, masaya naman si Mrs. Di naman siya sobrang secluded ano. Kasi yung likod namin, actually yung likod nito dito sa bandang side na to, isang malaking hardware store. So hindi kami magkakaroon ng problema kapag bibili mo ng mga plywoods, mga materyales, ando dun lang. So pakita ko sa inyo kung saan.
Ayan, ayan. Yung color pink na yan. Pink or beige ko yan. Basta yun. Flesh. Yan. Yan. Yan yun. So, ayan. Ayan yung kwento natin dito. Baka kasi mareklamo na kami doon eh. So, tsaka sobrang sikip talaga namin doon. Minabuti na talaga namin na yun, maganap. Buti, nakautang kami sa nanay ko. So, lahat to utang muna. So, yan. Ayun ba yun? Simple na tao yung black na ba? Tatapos lang naman.